Bumiyaya ako sa Alcarge kanina at ito yung na-amaze ako sa nakita ko. Yung mga sinaunang bahay ng mga katutubo dito. Ngayon nga ay cultural heritage na siya ng Saudi sa bayan ng Alcarge. Ang lumang imahe ng Riyadh ay nabuo mula sa mga putik na bahay ng pare-parehong modelo ng arkitektura na pinagsama ang disenyo ng karaniwang mga lumang lungsod ng Islam na napapalibutan ng matataas na pader na may mga tore at sa likod ng mga pader ay napapalibutan ng mga berdeng palmera. Ang mga materyales na ginamit para sa mga bahay na ito ay pinatuyo sa araw na mud brick at putik. Naiintindihan kung bakit, dahil ang klima doon ay napakainit at mahalumigmig. Ang mga uri ng pabahay sa Saudi Arabia ay tinutukoy ng klima ng isang partikular na lugar. Ang arkitektura ng Saudi Arabia ay hindi naiiba sa panahon ng pre-oil sa unang bahagi ng 1930s kumpara sa kung ano ito sa nakalipas na mga siglo. Ang mga aktibidad ng construction at gusali ay sumunod sa simple at katamtamang estilo noon dahil kulang ang mga dalubhasang arkitekto sa modernong kahulugan. Sa halip, ang mga katutubong komunidad ay manumanong nagtatayo ng kanilang sariling mga istruktura sa pamamagitan ng pagsisikap ng mga tagabuo gamit ang mga pangunahing paraan at mga lokal na materyales sa kung ano ang naging kilala bilang tradisyonal na arkitektura. Ang mga materyales nga sa pagtatayo noon ginamit noong panahon na yun ay nagmula sa lokal na kapaligiran gaya ng luwad, bato, palma at kahoy. Katulad nito, ang mga estilo ng arkitektura na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon ay sumasalamin sa klimatiko at kapaligiran na kondisyon ng bawat rehiyon. Sa atin, di ba, kubo ang mga bahay noong unang panahon. Dito sa Saudi ay mga bahay na putik na pinagsama-sama mga kahoy dahil dito ay hindi naman uso ang mga bagyo at pagbaha dahil talagang init at lamig lang ang klima nila dito. Kaya siguro sila nabuhay sa ganyang mga bahay noong unang panahon. Nakakamangha talaga ang bawat kultura ng iba't ibang bansa. Paano, ka-OFW? Ingat!